Hi guys, good morning. Andito ako ngayon sa farm for a regular visit. Check lang natin yung mga tao natin if nagagawa nila yung regular to-do list nila everyday. Alright guys, harvest time. So, first harvest namin is 10 AM, tapos yung second harvest namin is 5 PM. Sa farm namin, dalawang beses lang kami mag-harvest sa isang araw. Bago lagyan ng panibagong pagkain, ugaliing pantayin muna ang mga pagkain natira nang sa ganon maging ganado ang mga manok sa susunod na pagkain. So guys, it's already 6 PM at ang na-harvest ng mga eggs for today ay nandun po sa bahay para i-classify according sa sizes nila. So guys, basically simple lang yung routine natin. Pero ang importante ay dapat consistent. Dahil konting pagbabago lang ay maaari nang maka-apekto sa buong production natin. Magkakaroon lang tayo ng mga adjustments kapag magbibigay tayo ng vitamins, dewormers, vaccines, o mag-treat tayo ng mga manok na posibleng may sakit. So sa mga taong may plano mag-poultry, kung sa tingin nyo may natutunan kayo sa video ko, huwag po kayong mahiya mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po. Bye-bye!